Hello guys, nandito tayo ngayon sa mga tarim. Ito po yung mga malalawak na ilog. Ito po ang tubig ngayon dahil sobrang lakas ng ulan, lalo kagabi, pulang-pula po. Ito, yan, kita nyo, kulay dilaw. Sobrang lawak ng ilog dito sa lugar ng mga tarim. Ayan. Lawak ng ilog na ito. Hanggang doon yun sa may mga damo. Pero pag bumaha siya, mabilis lang humupa. Ayan. Sobrang napakalalim. Ito malalim yan. Mabilis yung agos ng tubig. Ayun, may mga kubo sila. Dati pag summer, maraming naliligo dito. Ayan. Tag 200 ang opa or 150. Dito, libre. Maligo. Kung gusto mo kumuha ng cottage, mayroon. Tag 250 or 150, 200, mayroon silang mga itinatayo na kubo-kubo. Malakas yung agos ng tubig. Masarap maligo pag marami kayo, pero hindi pwede pag ganyan, pag may mga bata. Kailangan doon sa malayuan. Doon kasi mababaw lang. Tsaka hindi mabilis yung agos ng tubig. Iba't ibang daanan ng tubig, ang dami kahit saan lang. Pero pag hindi tag-ulan, dalawa lang. Yung kabila na yon, yan, saka ito. Yung kabundukan na yon, napakagandang tingnan pag nandito ka. May mga lumalabas na usok pero walang bahay. Sobrang bilis ng ng agos ng tubig. Ito yung dati kong pinost na napakalinaw. Napakalinaw ng tubig. Ayun, mayroon doon. Ayun yung mga bundok na may mga usok. Ayan. Pero walang bahay. Ayan, nakikita nyo mga kaibigan ko. Ayan po yung lugar na magandang tingnan. Dito sa lugar ng Kalumbuyan, mga taring ito. Ayan, parang mga chocolate hills siya pag tinignan nyo. Hanggang pababa yan doon. Yung ilog na yan, papunta doon, napakalawak. Paano natin ang kita niya yung lawak na yun. Hanggang papunta yan ang lugar ng
bayan ng Pangasinan ng malaking ilog doon. Ito na, yung tubig. Ang bilis ng agos. Sobrang napakaganda.